Pakugos daw. Pakugos daw. Punduhan mo na ang kakakawat kang ML. Punduhan mo na ang kakakawat kang ML. Hi everyone and welcome to G Diaries. Dahil learning is fun, eto na ang part 3 ng i-translate mo Bicol Tagalog Translation. Ngayon naman, ang gagawin natin, magta-translate tayo ng mga commonly used phrases or sentences na Bicol into Tagalog. Tara, puunan ta na. So, number 1. Marhay na aga. Marhay na aga. Magandang umaga. Magandang umaga. Number 2. Marhay na udto. Marhay na udto. Magandang tanghali. Magandang tanghali. Next. Marahay na banggi. Marahay na banggi. Magandang gabi. Magandang gabi. Next. Anong pangalan mo? Anong pangalan mo? Anong pangalan mo? Anong pangalan mo? Saan ka naka-star? Saan ka naka-star? Saan ka nakatira? Saan ka nakatira? Nagkakan ka na? Nagkakan ka na? Kumain ka na? Kumain ka na? Next. Apodan mo ako. Apodan mo ako. Tawagan mo ko. Tawagan mo ko. Anggot ka baya sa kuya? Anggot ka baya sa kuya? Galit ka ba sa akin? Galit ka ba sa akin? Makanoson ang boses mo. Makanoson ang boses mo. Ay, ang pangit ng boses mo. Ang pangit ng boses mo. Dai pagpabayaan ng sadiri. Dai pagpabayaan ng sadiri. Huwag pabayaan ng sadiri. Huwag pabayaan ng sadiri. Pakugos daw. Pakugos daw. Payakap nga. Payakap nga. Punduhan mo na ang kakakawat kang ML. Punduhan mo na ang kakakawat kang ML. Tigilan mo na ang kakalaro ng ML. Tigilan mo na ang kakalaro ng ML. At para sa mga plantita at plantito, eto ang para sa inyo. Baga daw masitas. Baga daw masitas. Pahingi ang halaman. Pahingi ang halaman. So, that's it for today. Sana meron po kayong natutunan. Huwag niyo pong kalimutang i-like at i-follow ang aking Facebook page at mag-subscribe sa aking YouTube channel.